ulit si Angelo ng AS Rabbit Tree Philippines. Ang tatalakayan natin ngayon mga boss ay tungkol sa paggawa ng cage. At papakita ko rin sa inyo mga boss yung kulungan na gawa sa kawayan. Bago ang lahat mga boss, pag-subscribe ang channel na ito at i-click na rin po ang notification bell nang sa ganun, update po kayo sa mga susunod pa naming mga video. At ngayon samahan nyo ako mga boss, titingnan natin yung cage ng aking kaibigan na gawa sa bamboo. Tara, samahan nyo. Ito yung cage na ginawa ng ating kaibigan. Nilagay niya sa ilalim ng mangga para malilim at malayo sa stroke. At nilagyan ng yero para pag umulan, hindi nababasa yung mga cage. Kung mapapansin nyo mga boss, puro talaga kawayan yung ginamit niya dahil marami silang kawayan. Pwede naman. At pinatungan lang ng screen. Ayan, mapapansin nyo. Nilagyan niya ng screen yung sahig, nilagyan niya ng screen yung gilid. So yun mga boss, nakapag-umpisa siya sa isang breeder ng anak ngayon ng 8. Ayan, gamit itong cage na to. Kaya mga boss, sa mga nagsisimula, pwede naman gamitin yung bamboo cage. Mas maganda mga boss, etong balat ng kawayan, yun yung ilalagay natin sa loob para hindi masira ng ating breeder dog. Pero sa ngayon mga boss, ito papakita natin yung kanyang mga cage. Ayan, puro RW halos. Ito, naka 8. Ayan, nagpapakain siya ng napier tsaka talahib. Nagpapakain siya ng talahib. Ayan. Kaya sa mga nag-uumpisa mga boss, pwede naman tayo magsimula kahit bamboo lang. Lagyan lang ng screen. So yun mga boss, sa mga gusto magsimula, ayan, pwede tayong gumamit ng bamboo. Sa ating pag-uwi mga boss, dadaanan natin yung isa pa nating kaibigan at papakita ko rin yung cage niya. Bago natin gagawin yung cage ko na gagawin ngayon. So yun, tara. So yun mga boss, nandito na tayo ngayon sa isa pa nating pupuntahan, L2 Rabbit. Ito. Pag-i-subscribe na rin yung channel niya, L2 Rabbit. Ngayon titingnan natin yung pagkagawa ng cage nila. So yun mga boss, ito yung cage nila sa L2 Rabbit. Kung mapapansin nyo, may mga bakal din katulad ng sa akin. Kasi binabaha dito sa Pampanga, kaya nilalagyan nila ng bakal. Hindi puro screen yung ginagawa namin dito. Kasi pag binabaha kami, pinapatong-patong namin yung mga kids namin. Tinataas namin. Kaya ito, mapapansin nyo, puro ganun, halos ganun yung pagkagawa ng mga kids namin. Ayan. Tapos may pakainan din sila na gawa sa mga sea parlings o yung mga tubular. Tapos pwede rin gumamit ng ayan, pang bird cage. Ayan, yung double bird cage. Ito, nakapanganak na, may anak na. At yan, mapapansin nyo. Tapos yan, gumamit din sila ng paso. Ito, kasi ito, malamig. Malamig yung paso. Hindi tulad ng ibang kainuman, umiinit yung tubig. Dito sa paso kasi, malamig yung tubig. Ayan. Dito, nagpapakain din sila ng Integra 3000. Ayan. Tapos, napier. Ito, pinapakain din nila ng napier yung kanilang mga alaga. Ito, puro, halos mga pang meat type yung mga alaga nila. Focus sila sa pang meat type. Kasi halos mabenta ngayon, pang meat type talaga. So yun, uwi na tayo ngayon para gawin yung cage na gagawin natin para sa mga breeder natin. So yun, tara. So yun mga boss, bago natin umpisahan yung gagawin nating cage na para sa mga breeder, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung paano natin siya gagawin. Ito, papakita ko sa inyo. So yun mga boss, ito yung gagawin nating cage ngayong araw na to. Pagpasensyahan nyo na po yung nagawa nating sketch. Hindi po pang architect kasi animal science po tayo. So yan. Ang lapad ng kulungan, yung buong haba niya is 300 cm. Yung pong kada cage niya is 50 cm yung hati. Yung taas niya po is 40 cm.
Kaya kaya ginawa ko pong 80 cm dito para yung paa niya is 40 cm, tapos 40 cm din po yung taas niya. Tapos yung lapad niya po sa bawat pagkahati niya 60 cm. So yun. Bali ito po yung gagawin natin ngayon. Bali mangyayari po 6 na butas. 6 na butas na pwede sa breeder age. So yun mga boss, at dahil natapos na tayo sa pagpapaliwanag sa sketch na ginawa natin para sa kulungan na gagawin natin, umpisan na natin ngayon magputol ng bakal. So gagamit tayo ng nagaring bakal at pangsukat. Puputol muna tayo ng 10 piraso ng 40 cm at 14 pieces na 60 cm. Tapos yung pampaan natin 80 cm, 4 din na piraso. Tapos yung 300 cm, 4 din na piraso. Kaya tara, samahan nyo. So yun mga boss, mag-unbox tayo ngayon ng nabili nating welding machine. At pinambili ko dito mga boss ay galing din sa ating mga rabbit. Yung mga nauna natin mga kits na benta natin, iipon ko yon. Ngayon nakapundar tayo ng welding machine. Ito yung gagamitin natin para sa paggawa ng kits nila. Hindi ito yung sponsor mga boss, sariling pera, sariling sikap ko. So yun mga boss, papakita ko rin mamaya yung style ng kulungan na gagawin natin, kung paano yung mga sukat nila. Umpisahan na natin. So yun mga boss, umpisahan na natin yung pagputol ng mga bakal. Ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito yung grinder. At mamaya mag-umpisa na rin tayo mag-welding. Ayan. Pero umpisa muna natin ngayon magputol. Ayan. So yun, gagamit tayo ng pang-sukat. So ang gagawin natin ngayon, puputol muna tayo ng 4 na 3 meters. Bali yun yung haba ng kulungan na gagawin natin. Ayan mga boss, siguraduhin na pantay-pantay yung mga puputuling bakal para nakaiskwala yung kulungan na gagawin natin. Kahit may konting sobra, puputulin natin. So yun mga boss, susunod kong puputulin, yung 80 cm, yun yung gagamitin natin sa paa. Ito. And 40 yung pinakapaa niya, tapos 40 yung taas niya. Yung pinakataas. So yun mga boss, susunod kong puputulin is 60 cm. Ito yung pinakaluwang niya, yung bawat cage. So ayan mga boss, ito yung mga pinutol natin bakal. Nagputol tayo ng 10 pieces ng 40 cm, tapos 12 pieces ng 60 cm, saka 4 na 80 cm, yun yung pampaan natin. Tapos 4 na 300 cm, ito yung haba ng kulungan na gagawin natin. Bali, 2. O, nagputol tayo ng 2 bakal. Ayan. Ito pa yung iba. So yun mga boss, bago natin umpisahan ang ating paggawa ng cage, at bago ko umpisang i-setup ang welding machine,
Gusto ko munang i-shoutout at pasalamatan ng mga walang sawang sumusuporta sa AS Rabbit 3 Philippines. Shoutout sa aking videographer, Shiny Jane Landayan, kay Sir Raver Maglangke, Carlito Rebuca, shoutout po sa inyo. Chito Likaw, shoutout po sa inyo. John Lawrence Delgado, Brian Monterola, Justin Mini Rabbit 3, Marlon Ulsoron, Joshua Du, John Ronson Manansala, kay Boss Raymark Ignacio, Maylin Natnat. Shoutout din kay Carlo Reyes, kay Sam Valentino, at shoutout din sa mga ka-bad boys dyan, sa mga Republic boys, shoutout din. So yun mga boss, no, dahil 300 cm yung ginawa natin na kulungan, medyo bumaba yung sa gitna niya. Yan, mapapansin nyo, bumaba siya. Kaya lalagyan pa natin siya ng paa. So yun mga boss, sunod natin ilalagay yung 40 cm na pinutol natin. Bali, yun yung magiging taas niya. Yung 40 cm na pinutol natin. So yun mga boss, ito na yung natapos natin na cage. Ito, unti-unti na siya natatapos. Abangan nyo na lang yung part 2 niya, yung paglalagay natin ng screen, tsaka yung mga pinto. Pero ang gagamitin natin, ito yung gagamitin natin, pang screen, 16 gauge, yung pang flooring niya. Maraming salamat sa panonood, at kung di pa kayo nakapag-subscribe mga boss, pa-subscribe na lang ng channel na to at i-click na rin yung notification bell nang sa ganun update kayo sa mga susunod pa naming mga video. Pa-like na rin po ng Facebook page namin, AS Rabbit 3 Philippines. So yan.